Welcome back po ulit sa aming YouTube channel! Hello everyone! So ngayon guys, mag-harvest po kami ng dragon fruit. Siyempre, magtatanim-tanim din ng kung ano-ano. Yan. Kasama natin ulit ang Team DFL. Hello! Wala pa si Aisa. Susunod. Yan, magiging ano na naman kami ngayon guys. Magiging lalaki na naman kami. Mga balong na naman kami ngayon. Ay, si Gigi pala wala din. Mga balong. Balong-balong muna ngayon guys. Walang lalaki. Patay din kami ng baboy. Balik kahapon guys, nag-harvest na rin kami ng na dragon fruit. Umulan kasi kaya hindi na kami nakapag-video. Mga ilang tray yung natin kahapon, na harvest. Dalawang guys, dalawang balik po ng aming 4 wheels. So, trailer. A few moments later. Oh, tulak, tulak! Hirap na ng daan. No, kaya? Hello po, tayo balimbing. Yung mga kamay. Anong gusto guys? Balingking. Ay, balingking. Saluin nyo ay maano yan? Balimbing. Madurog. Ay, Magpiling. malamog. Ay! Matamis pa man ito. Matamis po. Hello po. Hello malaki. Matamis ito ba? Ate kung may kinapangkot po lima. Ay no, kabababa na yung santilo. Tidak na yaw dyan, mati. Magkakatay kami ng baboy ngayon guys. Ano to ate? Palawan cherry. Ito? Palawan cherry. So may itatanim. Diyan sa tabi-tabi. Kasi ito guys, namumulaklak siya kapag summer. Para siyang cherry blossom. Ganda siya. Pero matagal to bago siya mamulaklak. Ito sili to. Saka talong na bilog. Ayun pala yung una na. Kasi panay yung ulan. Pati yung talong namin naglanta. Ito ang kakatayin namin guys. Wait lang. Ito. Matagal talaga lumaki ang native. Pangkain lang naman, pang ulam-ulam. Ito ang mga baboy natin guys. Mga bulan natin. Matangkad kasi itong mga puti. Hindi naman yung paa niya. Pero mahaba. Mayan sa pata na yun. Yun, umaraw na. Ganda yung ganang kukulay buwan. Much later. Ito ko pala. Ang ganda.
Ganito guys yung itsura kapag panay ang ulan. Yan. Ang pangit ng kanyang bunga. Gusto nyo guys? Lao kinainan. Saan kumain dito? Kabog. Pwede tayo. Tsaka maliliit ang bunga guys. So, kunti lang yung malalaki. Init lang guys. Kailangan magtiyaga. Baka may ay umulan na naman. Bali kahapon guys na nag-harvest na rin kami kahapon. Bale nakadalawang balik din yung ano namin, trailer namin. Hindi na namin na i-video kasi malakas yung ulan. Hindi kami makapag-video kasi busy lahat at nagmamadali kami mag-harvest. Laki guys oh. Ting! Para siyang nasunog. Nagtawag kami ng backup guys, until guys, kasi antipaseng. Better luck next time. Ganun talaga. Ito naman sa Antiligaya guys. Sila ate ay susunod sila. Ngayon lang ako magpitas guys. Ngayon niya lang Naipit pa tong kamay ko guys. Ngayon niya lang na-experience magpitas ng dragon fruit. So, pwede pa ito. Kasta hindi nakakuan yung kamay ko. Di nalagdet. Mabibenta pa naman siya kaya lang mura na. Mga 70 ang kilo, ganun. Kapag maganda kasi siya, nasa 100 pesos. Pag wholesale, pero pag ano, konti-konti lang, 120. Ayaw na ayaw niya kasi sa ulan. Dahil siya ay cactus. Wala naman kaming magawa dahil tag-ulan ang kanyang fruiting season. Ito, tatlo. Tcharam! Oh. Yan, ganyan. Kunin mo nante. Oh, ang ganda oh. Tatlo. Andyan sa bungad. Ang ganda nito. Oh, ang kinis. First time ko guys magpitas ng dragon fruit. Oh, first time din antipaseng. Ingat-ingat lang sa tinik. Yan. Matinik. Bigat. Bali yung mga sira guys, yung mga bumuka. Ano pinapakain namin sa baboy, aso, ay sa baboy, sa manok at sa pato. Gustong gusto naman nila. Katulad nito. Yan. Hindi mo na siya mabebenta dahil nabitak na siya. Reject. Para makatipid sa pigs. Ito guys, so, dalawang malaki. Medyo good naman siya.
Yan, mabebenta pa namin to ng 100 pesos per kilo. Ang dami pang ano, pahinugin. Yan. Sana wag mo na mag-ulan-ulan para maganda ang ani. Nagaganda naman siya, oh. Yan guys, papakita ko sa inyo yung hindi siya good sa labas talaga kasi nagagawa sa ulan. Pero yung loob 100% good. Good. Sa panlabas lang. Yan. Pangit. Wala kaming kutsilyo guys. Mamaya ulit. Pakita ko sa inyo mamaya. Yun, oh. Makinis ang loob. Pero ayan ang balat niya, oh. Sarap. Gusto mo? Tamis. Sarap. Hindi na kami mag-merienda. Ito na merienda namin. Ito guys yung balat niya, oh. Wala siyang sira sa loob. Yan. Gado kang kay. Sarap po. Kulay pa lang. Alam mo ba bakit ako nagsasawa sa dragon fruit? Kahit dapat nga magsawa ka na, pero bakit ako hindi ako nagsasawa? Matamis kasi siya, eh. Kaya masarap. Kahit maliliit siya yung marbles namin, matamis pa rin. Yun, oh. Ang daming bunga. Kain din ako guys. Tikman ko din. Oh, yan, oh. Alangan sa Ate Greta lang kumakain. Oh, daw lollipop. Yan guys, pagka puno namin sa timba, dinadala namin sa kubo kasi hindi na namin nilalagay sa tray, mabigat. Hindi namin tayo bukatin. Palagay nga dyan yun. Sabok na lang kita. Oh, ayan, nandito na si Gigi. Yes! Kasabay ni Ate Aisa. Much later. Ayan guys, tapos na kami mag-harvest. Yun na naman ang ulan. Buti na lang natapos na kami mag-harvest. Yan ang maganda. Ang aming mga na-harvest. Huwag lang lapitan guys. Huwag nyo lang titigan. Baka sumakit ang mata ninyo. Bali kahapon, dalawang ganito siguro na harvest natin kahapon, no? Oh. Ngayon medyo konti na lang kasi kahapon mas marami. Gusto niya. Ito, so big. Ang laki-laki. Siguro ano yan, kalahating kilo. Sa mga gustong guys, PM lang.
yan guys, ang gagawin namin, i-separate po namin, tatanggalin namin yung maliliit, yung medyo may damage, tsaka yung good. I-separate po namin siya. Kakaiba yun ng price. Yan guys, itong mga kinakatay nila. Yan po yung mga ano, yung nabiyak. May mga ano kasi tayong bunga na ano, ngumiti sa sobrang ulan. Like this guys, oh look. Papakain namin sa mga alaga namin. Papakain sa ano, baboy. Gusto guys ng baboy, magda-diet daw sila. Baboy, pato at Ano na yung baboy namin. tilapia. Bali, kunti lang naman yung ano, papakain natin. Mga Isang ganito lang. isang timbay yung kanina. Shout out po kay Sir Weng Castillo at Ma'am Michelle Castillo. Hello po. Ingat po kayo. God bless. Hello po. A few moments later. Yan guys, meron kaming bisita. Uy, kadali. Saldo lang ako sa bulan. Walang tipo na ho dyan. Meron po yung pinapanda. Alam mo, kanya ba? Namili po sila ng dragon fruit. Si Kuya po guys is taga San Jose na masyad. Ay. Sabihin ang malaking gasman. Ano po yan eh, sinalubong po dun sa... Pero diniliver po dito, pero mas malubong po sa amin dun sa Batangas. Ayan, ang mga anak niya, nagpi-picture taking na sila. Napatanggap ko yan. Kaya po yan, pati mga gulong galing po sa kapitiyan. Kasi, pero poste. Kayo na. Kaya kami na po. Lago na rin na nun. Isa. Shout out ka kuya, dali. Dali. Shout out. Oo nga. Dali, shout out. Shout out ka nga balong. Dali, shout mo na yung girlfriend mo. Dali. Batiin mo na, batiin mo. Naya pa dali. Mapanood mo yung ano mo. Dali. Naya siya. Ayan, uminto na ang ulan. Magbubuhat na kami guys. Kalbaryo mo. Sino magsakay sa likod to? Magpapalang ako. Ilalabas na namin ang aming produkto. At dadalhin sa bayan bukas. Talagang kailangan muna guys paghirapan bago maging pera. Buhay! Buhay ang ating ano. Dito talaga pagpagawin sa amin. May tandaan. Mayor, baka naman. Gano'n naman kami ng daan. Ayos ka lang dyan, Kuya Ulan. Ayos lang. Wala si Alec. Nakaligtas. Kita na yung kilikili kong kunit. Ganito rin ang itsura namin kahapon guys. Mas malala pa kahapon. Madami yun eh. Ganito. Ano pa daw? Yung ulan kahit na magbaha na to, kung na, absorb yun na yung dulo. Oh. Kapit lang. Sabi mo, Alex, 3 araw. Kapit na rin yan. Sa bagay tunaw na, wala na oh, natunaw na. Dahil naman yung kalay yun. 2 araw pa, berde na. Verde na nakagod. Kadaming sugutan dito kay ano oh, Alay. Alec. Buti yung sa'yo eh. Doon, Baba na eh. Mas maganda pa yung sa'yo. Di gaya nung nakaraan na. Halos lahat. Bana yung iyo pero ikaw yung walang sugutan. Itong kanya oh, kadami. Napanot. Lalo yan sa may tulungan ng baboy.
Bulok. My God. Tumigos pala. Kaya tapos na ako ng pilatin. Ay, ito banda rin. Kunti na lang yata yan. Dati madinala? Wala na yata. Saan na yung karne? Yan? Andun pa yung gamit ko. Ayan guys, ang aming na-harvest. Mayroon pang naiwan doon. Itong ulan na to, walang tigil. Hala, kanino yan? Damit ni mama yan ah. Wala akong eco bag. Lahat yung... Kaya dito lahat ng kumot namin, guys. Mabaho natin. Hindi na nagagamit sa kumot. Nag-evacuate kami. Paano natin ba ito? Ito. Inya, mini. Siyempre po nakikot niya ka. Nakalay si mama. Ay, ako si mama. Nakalatag doon sa may lamesa. Sabi nga ni Uncle Pasio, ginawa na daw salbabida. Diyan o, ipatang mo dyan o. Labahin to, guys. Hindi ko alam na kapatiyo. Sakay na! Sakay nante! Ako na 1 kilong natagdaan. Sorry.
girls. Ang mga buhat girl. Much later. Hello guys! Yan, katatapos lang po namin mag-segregate po ng dragon fruit. Bali, ginabi na po kami. So ngayon, shout out time po tayo dahil ilang episode na rin po kami nakapag-shout out. Medyo marami-rami na po. So, start mo na. Simulan po namin sa may mga birthday. Pasensya na po kung ngayon lang po namin kayo mababate at medyo naging busy lang po. Belated happy birthday po kay Ma'am Sinaida Cabrera. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Giselle Love Barrera. Belated happy birthday rin po kay Sir Rolly Briones Estor. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Adonelia Celis from Vallejo, California. Belated happy birthday rin po kay Ma'am Risa Fidelio. Happy 35 anniversary po sa Anda family from Batangas. Hello po. Belated happy birthday po sa lahat. Happy birthday! God bless! Shoutout po kay Sir Albert Humonong from Caloocan City. Hello po. Shoutout po sa YouTube channel ni Macville TV. Hello. Hello po sa YouTube channel ni DE Al Station from Pangasinan. Kamusta po? Hello po. Shoutout po kay Sir Armando Jr. Miranda from Saudi Arabia. Kamusta po? God bless. Happy 4 years anniversary po sa Gubat Restaurant, Quezon City. Happy anniversary. Happy anniversary po. Shoutout po sa Al Quezon family from Saudi Arabia. Hello po. Shoutout po kay Jubel Gabiola Labanancia ng BF Homes, Parañaque City. Hello po. Hello po, ingat po kayo. Shoutout po kay Sir Ruel Taborada at sa kanyang anak na si Tanya from Bulacan. Kamusta po? Hello. Happy viewing po kay Ma'am Alicia Chang from Hong Kong. Hello po sa mga taga Hong Kong. Ingat. Kay Andy Naigan from Saudi. Hello po, ingat po kayo dyan. Shoutout rin po kay Sir Alvin Torres from Pangasinan. Kamusta po dyan? Grilatan. Happy viewing din po kay Caleb Elijah Hayag from Cavite. Hello po sa mga taga Kamusta Cavite. po? Shoutout po sa YouTube channel ni Carmcy Domingo. Kamusta Hello. po? Shoutout rin po kay Sir Cesar Atienza. Kamusta po? Hello po sa Pulido family from Ilocos. Hello sa lahat ng mga taga Ilocos. Thank you po sa panonood. Shoutout po sa YouTube channel ni Ilocano Vlogger in Sweden. Hello po, po. kabagis. Keep safe. Shoutout po kay Ma'am Blasa Dimar. Kamusta po? Hello po. Happy viewing din po kay H.E. Noel Ermitani ng Netherlands. Kamusta Hello po? po. Ingat po kayo dyan. Shoutout po sa YouTube channel ni Bulaklak Kabiling. Hello. Hello po. Shoutout po sa YouTube channel ni Calzada Europa. Kamusta po? Hello po. Shoutout din po kay Joseph Arnold Tobero family from Santa Rosa, Laguna. Hello sa mga Hello. Laguna. Shoutout po kay Joanne Edmar Lindon ng Batasan Hills, Quezon City. Kamusta po? Hello po sa mga taga-lokal ng Batasan. Batasan Hills. Thank you po. Shoutout po kay Rox Di Maagos, Balakanan. Kamusta po? Happy viewing din po kay Randall Vlog Adventure Biker. Hello po. Ingat po. Hello po sa palagi. mga bikers. Shoutout po kay Jun Tawena at Bunao family from Batasan Hills, Quezon City. Hello po. Hello po sa inyo. Shoutout po kay Sir John Michael Madronio. Kamusta po? Happy viewing din po kay Justin Clyde. Hello. Hello po. Hello po.
Shoutout po kay Lola Pastora Horacio from lokal ng Magbay. Hello po, Lola. Kamusta po? Shoutout po sa St. James Church Riders of Solsona, Ilocos Norte. Ang pagbati po ay mula kay Sir Alexander Torrebio. Hello po. Hello po. Hello po. Kay Sir David Malabanan. Hello, Hello, sir. sir. Thank you. Maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa aming YouTube channel. Sana hindi po kayo magsawang manood. Subscribe na rin po sa mga Sis, thank you. Thank you po. Bye. Bye.